Anong kasalanan ko? Hindi! Huwag mo sa tayo bata. Huwag mo sa tayo bata. Hindi! Huwag mo sa tayo sunod. Akin na yung anak ko! Huwag yung... Akin na yung anak ko! Akin na. Halika yung anak ko. Don't do it personal. Akin na lang mo. Yes, sir. Again, Richard.